Ang matalinong desisyon ay nagsisimula sa tamang impormasyon. Ako po si Aizelin David Manzon. Ako naman po si Paulo G. Santos. Samahan po ninyo kaming kilatisin ngayong gabi ang mga kandidato para sa May 13, 2019 elections. Ito ang plataforma. The CLTV 36 Elections 2019 Candidates Forum. Maganda ka pa sa gabi. At sa mga nakasubaybay sa Maraming atin. salamat. Alam mo ay sa ngayon ay talagang habang papalapit na ng palapit ang halalan ay nagiging mainit. At pulang-pula ako ngayon. Mainit talaga yung Saktong-sakto. eleksyon. Humabol ka pa sa araw ng mga puso, partner. Corrected ba? Oo. Alam mo, dyan sa iba't ibang munisipalidad, syudad at lalawigan, talaga namang eto na, nagpapakilala na, naaamoy na natin na sa nalalapit na March 29, kung di ako nagkakamali, umpisa na ang pangangampanya ng ating mga lokal na kandidato. At meron lamang silang kalahating buwan para talagang ligawan ng ating mga kababayan at ipresenta yung kanilang mga plataforma. Kasamang Paolo, kasabay nga ng paglabas sa mga kuro-kuro tungkol sa eleksyon, ay nagiging matunog rin ang ating programang plataforma. Lalo na yung nakaraang 2 episode natin kung saan naging bisita natin ang iba't ibang mga party list candidates. Nako, sinabi mo pa, Ice, kaya naman para hindi kayo mahuli sa usapang yan, ay makilahok po kayo sa ating pong balitaktakan dito po sa plataforma. Maaari po kayo mag-post sa ating pong mga official social media pages gamit po ang hashtag Plataforma 2019. Ang daling magpasikat ngayon, ay alam mo mga kandidato sa lokal, ginagamit na rin ang social media. Tama. At sa pagkakataong ito, libreng-libre ay para ikampanya yung kanilang mga plataforma at pangako sa buhay. Yes, ngayon kasi syempre lalo na marami millennials, yung mga ating mga botante. Sinabi At mo pa. speaking of mainit na usapin, itong mga bisita natin ngayon, tiyak magte-trending din. Dahil sa unang pagkakataon po ngayong 2019 edition ng plataforma, ay makakasama natin ang ilang mga local candidates mula sa bayan ng Candaba sa lalawigan ng Pampanga. Candaba ay isang first-class municipality na matatagpuan sa pinakasilangang bahagi ng lalawigan ng Pampanga. Napapaligiran ito ng mga bayan ng Arayat, Pampanga at Cabiao, Nueva Ecija sa hilagang bahagi, San Miguel at San Ildefonso, Bulacan sa silangan, Baliwag, Bulacan sa timog at ang mga bayan ng San Luis at Santa Ana, Pampanga naman sa kanluran. Kung sa laki ng lupang nasasakupan ang pag-uusapan, pangalawa ang Candaba sa lalawigan na may sukat na 176 square kilometers at binubuo ng 33 barangay. Nasa mahigit 111,000 ang populasyon ng nasabing bayan, kung saan halos 70,000 sa mga ito ay pawang mga botante. Nakapaloob ang Candaba sa ika-4 na Congressional District ng Pampanga. Kilala ang bayan ng Candaba sa mga migratory birds na dumadayo sa kanilang wetlands, mga tilapia at iba pang yamang tubig at mga pananim na pakwan. Kabilang naman sa mga pangunahing problema ng nasabing bayan ang matagalang pagbaha, kakulangan ng mga kalsada at mga kagamitan sa kanilang pampublikong ospital. Mga kandabawenyo, ito na ang ating pinakahihintay. Sino ba yung mga matatapang at may paninindigan na kayang humarap dito sa ating programa at mailatag ang kanilang plataforma? Huwag na natin patagalin ba, Ice? Ipakilala na natin ang mga kandidatong makakasama ngayon sa plataforma. Yes, kasamang Pao, 2 pares ng mga kandidato para sa pagka-alkalde at pagka-vice-alkalde ng Candaba ang narito ngayon sa ating programa. Sila ay sina Mayoralty candidate Engineer Rene Maglangke at ang kanyang katandem na si re-electionist Vice Mayor Michael Sago. Isang palakpakan naman dyan. Wala ang kanilang kulay. Kitang-kita po, pinanindigan. Okay. Yan. At nandito rin ngayon si Mayoralty candidate Architect Andy Gulapa at ang kanyang kapares para sa pagka-Vice Mayor na si Miss Babes Evangelista. Alam mo, Ice, gusto kong kantahin yung Sayang na Sayang eh. Pagka may Bakit mga naman, inimbitahan partner? tayo pero hindi nakarating. Inimbitahan din po namin ang re-electionist Mayor Danilo Bailon, ang incumbent, at ang kanyang kapares na si Nedic Pelayo. Subalit, hindi sila makakadalo dahil daw may prior commitment. Sayang naman, Sayang na Sayang ang opportunity.
Siyempre, kung andyan ang mga kandidato, andito rin ho ang kanilang mga taga-suporta mula pa sa bayan ng Candaba. At talaga namang makikita mo sa mukha nila ngayon, excited na excited sila. At malamang lamang yung mga viewers natin ng mga Candabaeño. Sasabay din yan. Oo, nag-aabang sila. Ano kaya mapupulot namin ngayong gabing ito? So, ikaw, Ice, anong gusto mong marinig pagka local candidate sa mga... Siyempre, ito talaga, sabi nga natin, malapit sa sikmura ng ating mga kababayan kasi local, kaya sinabi ngang local, malapit sa ating mga kababayan yan. Siyempre, nais nating masagot yung mga katanungan doon sa mga kasalukuyang problema ng kanilang munisipalidad, paano ba nila aaksyonan, At siyempre, kung paano nila mapapaunlad palalo yung kanilang lugar. Ayan, tumutok lamang po kayo dahil sa amin pong pagbabalik. Round 1 na dito po sa ating programang Plataforma. The CLTV 36 Elections 2019 Candidates Forum. Nagbabalik po ang Plataforma 2019. Nice! Yes, kasamang Paolo. At ito na ang round 1. At ang mga katanungan po sa round na ito ay nanggaling sa mga reporters ng CLTV 36. Talagang masusi talaga itong pinag-aralan na nakatuon sa mga issue sa bayan ng Candaba. So, ang unang round po na ito, maghaharap at sasagot sa ating pong mga katanungan ay sina Engineer Rene Maglangke at si Architect Andy Gulapa. At alam niyo naman ho sa mga ganitong sitwasyon, yung mga alituntunin natin sa ating forum, sinisikap natin lahat sila magkaroon po ng guidelines, papaano ba itong ating gagawing forum na to. Diba? Yes. At sa pamamagitan, kinonsepto natin ang programang Plataforma para malaman nila na talagang equal, fair ang laban natin dito. At panoorin natin ang ating forum rules ngayon. Narito ang mga pamantayan at alituntunin para sa Plataforma Election 2019 Candidates Forum. Ang bawat kandidato ay bibigyan ng 2 minuto para sagutin ang mga tanong na babasahin ng ating mga host. Maaaring magbigay ng follow-up question ng opposing candidate na sasagutan ng nakasalang na kandidato sa loob lamang ng 1 minuto. Kusa namang mamamatay ang mikropono kapag lumagpas na ang sumasagot na kandidato sa itinakdang time limit. Sa pagkakataong hindi makapagbigay ng follow-up question ng kalabang kandidato, maaring ang mga host ang magbigay ng katanungan. Ang mga tanong sa ating programa ay galing sa mga reporters at journalist ng CLTV 36, mga sectoral representatives sa Central Luzon at mga ordinaryong mamamayan sa pamamagitan ng social media. Hindi pinahihintulutan ng pamunuan ng programa ang pagpasok ng personal na pag-atake, masasamang salita at pagmumura na wala sa konteksto ng isyung pinag-uusapan. Ang unang maghaharap at sasagot sa ating mga katanungan ay sina Engineer Rene Maglangke at sa Architect Andy Gulapa. Nagkaroon na po ng toss coin kanina para ma-determine natin kung sino ang unang sasagot sa ating katanungan. At si Engineer Rene Maglangke po ang ating pong unang tatanungin. Ito, sabik na sabik po yung mga Candabaeño nito kung ano ba yung unang nailatag natin tanong. Ang ating unang tanong, kung kayo ay papalari na maupo bilang alkalde, ano-anong mga programa ang isusulong ninyo? Nakahanda ba kayong magtuloy ng mga programa ng kasalukuyang administrasyon? Kung hindi, alin sa mga kasalukuyang programa ang nais nyong ipahinto at bakit? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. Engineer, go ahead po. Go ahead po, Engineer. Ang bayan ng Candaba ay naiiwan sa progreso kumpara sa mga bayan na nakapaikot sa amin. Pinuntahan na ng maraming investor ang Arayat, ang Santa Ana, ang San Miguel, ang Saldiponso, ang Baliwag. Noong unang termino ko, inumpisahan kong maidugtong-dugtong ang 33 barangays. Binubuo kami ng Tagalog Region na inumpisahan kong maidugtong yung mga daan. Inumpisahan kong maidugtong ang Kapampangan Region na binubuo ng 8 barangay papunta sa populasyon dahil gusto kong mapunta ang tao sa aming bayan.
dahil ang nakikinabang ay iba-ibang bayan. So nung maidugtong-dugtong ko itong mga barangay, gusto ko sanang maidugtong sa iba-ibang karatig bayan namin na alam kong ito ang pamamaraan para pumasok ang maraming investor sa aming bayan. Inumpisaan ko magkaroon ng isang hospital, inumpisaan ko itayo ang trade center. Gusto ko sanang magkaroon ng kolehiyo na nung umalis ako, itong mga programang ito ay hindi nagawa at hindi ipinagputuloy ng pumalit sa akin. Na sa ngayon, nakikita kong lalo kaming naiiwan sa progreso kumpara sa ibang bayan. Si Rene Maglangke, sana ako na muli ang uupong mayor para maipagpatuloy ko ang 5 ginantuang pangarap na naantala na hindi ipinagpatuloy ng umupo para maihabol sa progreso ang bayan ng Candaba at maiangat ang buhay ng bawat pamilyang Candabeño. Okay. Maraming salamat po sa inyo pong pagsagot. Ay si engineer at saka isang arkitekto. Tingnan mo ang mga litanya nitong mga to. Napakalinamnam. At syempre, same question din. Ang ating pong arkitekto naman na kandidato sa pagka-alkalde ng Candaba, Architect Andy Gulapa, ang sasagot sa katanungan. Ulitin ko po ang tanong. Kung kayo ay papala rin na maupo bilang alkalde, ano-anong mga programa ang isusulong ninyo? Nakanda ba kayong magtuloy ng programa ng kasalukuyang administrasyon? Kung hindi, alin sa kasalukuyang programa ang nais ninyong ipahinto at bakit? Yan. Meron po kayong 2 minuto para sagutin ito. Mga kababayan sa Candaba, mga aking mga kamag-anak, mga supporter at lahat ng aking mga kaibigan. Napakagandang tanong po, Mr. Pau. Ang Candaba po yan po ay napakagandang lokasyon dahil po nasa strategically located po siya from Bulacan, Arayat, and Nueva Ecija. Ang tinatanong niyo po kung ipagpapatuloy ko ang mga naumpisa nila, pagpapatuloy ko po at kukumpletuhin ko. Bilang arkitekto, tayo po ay paplano nating mahusay. Kasi po kaming mga arkitekto, alam niyo naman po, bago tayo mag-umpisa sa mga proyekto, ipaplano muna yan. Kaya lang po, ang nangyari sa amin, yun nga po, magkalaban po sa politika yung nagwagi at saka po yung natalo. So ngayon po naman, ako naman, yung natalo at nagwagi, hindi ko po sila kaaway. Unang-una, gusto ko po mapayapa ang Candaba. Gusto ko pong ituloy lahat. Magaganda po ang mga panukala nila. Ako po, dadagdagan ko. Unang-una, programa ko. Pakikiusap natin sa mahal na Pangulo o sa Administrasyon Duterte na magkakaroon ng NLEX. Dadaan po sa likod ng Mexico, likod ng Santa Ana, going to Candaba. Bypass po yan. Magmumula sa Candaba, pupunta ng NLEX, going to Metro Manila, and going to Clark. Yan po ay madidecongest lahat. Ang traffic dyan sa SM, Robinson, Mexico, Santa Ana, bilang arkitekto po at planners. Ako po ay may magandang pangarap sa aming bayan. Hindi ko na po sisisihin, hindi ko na po titingnan kung ano po yung pagkakamali o mga pagkukulang ng nakaraan. Ang gagawin ko po, kung paano ang bayan namin ngayon, itutuloy ko po lahat ang magagandang proyekto namin sa aming bayan. Yun lang po at maraming salamat. Maraming pong salamat, Architect Andy Gulapa. Alam mo, Ais, kita mo yung naging laman ng kanilang unang buka dito sa paglatag ng plataforma. Talagang infrastructure, Yes, connection between municipalities. Kasi ang pag-unlad nga naman kasamang Paolo, talagang kaagapay yan. Bawat municipalities dapat interconnected din so that they can grow together. Correct. At speaking Candaba, ang nagiging problema dyan, baha. Diba? Kamakailan Tama lang, ka talagang dyan. tinututukan ng news team kung ano ba yung mga programang lapat sa ating mga kababayan dyan sa Candaba. Ang mga kandidato naman po sa pagka-vice alkalde na ang aming pong tatayo ngayon at sasagot si Vice Mayor Michael Sago. Ayan. Nakahanda na, mukhang handang-handa na si Sir. Pulang-pula. Okay. At Ginang Babes. Ayan. Nice. Evangelista, yan. Ang unang tanong, anong mga ordinansa ang unahin niyong ipasasangguniang bayan pagkaupo niyo sa pwesto? Paano kayo makikipagtulungan sa mananalong alkalde kung hindi niyo siya kapartido? Vice Mayor Sago, meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. Thank you, Ma'am Aisel. So ngayon po, magandang hapon sa mga kababayan namin sa Candaba. Una, ako po ay lubos na nagpapasalamat. Ako ay inyong inihalal bilang Vice Mayor nito nakaraan. At ako ngayon ay nakikiusap sa inyo para ihalal muli na Vice Mayor. Ngayon po, ako
3 beses ako naging konsehal, nakasama ko iba-ibang mayor. Lahat ng nakasama kong mayor, sinamahan ko dahil ang alam ko, ang programa nila, ang gustuhin, ang mga layunin nila, makakabuti sa aming bayan. So, itong sinuportahan bilang konsehal. Ngayon po, sa termino ko bilang vice mayor, sa aking termino maraming naaprubahan na codes na kinakailangan ng ating pamahalaan pambayan, lalo sa Candaba, para sa pag-asenso nito. At isa sa pinagmamalaki po namin dahil sa termino ng ating former mayor Rene Maglangke, na ipasok niya ang pure gold, na ipasok niya yung mga investors na malalaki sa bayan ng Candaba. At isa sa ordinansang inayos namin yung employment ng aming mga kababayan. Employment nakatulong sa pangkabuhayan ng aming mga kababayan, priority sa amin ang mga kandabenyo sa mga investor na papasok. Ordinansang naipasa po yun at ngayon naipasa na rin ang investment code na nakakatulong na rin sa ating mga kababayan. Dahil ito sa magagaling na konsehal na kasama ko at sa aking pagbabantay at paggabay sa kanila bilang Vice Mayor at Presiding Officer sa Sangguniang Bayan ng Candaba. Ngayon po sa darating na termino, alam ko ang aking kasama na si Engineer Rene Maglangke, maganda ang gagawin at plano sa bayan. Akin itong susuportahan at aayunan. Basta lahat naman po ito dahil tayo magsiservisyo sa ating bayan, lahat ng ikakabuti ng ating mga kababayan, ito lagi ang dapat na pangunahin nating gawin dahil ito ang ating sinumpaan bilang lingkod bayan. Magandang hapon, maraming salamat po at mabuhay ka, Candaba. Maraming salamat po, Vice Mayor Sago. Partner, no? Ang susunod na sasagot sa ating katanungan ay sige ng Babes Evangelista. Uulitin lang natin yung tanong, mahalagang tanong ito dahil kapag kami nakakausap tayong mga politiko, importanteng pumasok yung kanyang vice mayor. Anong mga ordinansa po ang uunahin ninyong ipasa sa Sangguniang Bayan? Pagkaupo ninyo sa pwesto, paano kayo makikipagtulungan sa nanalong alkalde? Kung hindi nyo siya kapartido, meron po kayong 2 minuto at ito'y nagsisimula na ngayon. Unang-una, binabati ko ang CLTV sa pag-anyaya sa amin, no, at para malaman ng mga kababayan namin sa Candaba at sa buong Pampanga ano ang aming plataforma at ano ang aming dapat gawin sa aming bayang Candaba. Ayun, no, dati akong mayor ng Candaba, dati akong vice mayor ng Candaba. Alam na alam ko bilang nanay ng bayang Candaba ang problema ng aming mamamayan, no? Ang kailangan lang namin dito ay yung strengthenin, palakasin ang mga basic na pangailangan ng ating mamamayan. Ano? Especially health, education, livelihood, agriculture, at yung peace and order. Marami pang bagay na dapat nating ibigay sa ating mamamayan. Like in lupa. In lupa ay kayamanan ng ating mamamayan, no? Diyan nakatirik ang bahay ng bawat isa, diyan kinukuha ang mga magsasaka. Kailangan din natin ang lupa, no, na patitiluhan lahat. Yung sinasabi nating basic na pangailangan, yun talaga ang kailangan ng ating mamamayan. Ano? Dahil maraming nagkakasakit, walang mga trabaho ang mga tao, kayang-kaya namin gampanan ang tungkulin na yan. Dahil ako'y nasa dyaryo, nasa media ako, may connection ako, marami na ako experience, minahal ko, pagmamahal sa aking mga kababayan, malasakit, pagmamahal, at yung tender, loving care ang binibigay ko sa ating mga kababayan. Kaya gusto ko, ang mananalo, pakiusap ko sa aming kababayan, ang mananalo ngayon ay isang architect na nagpaplano. Bago gawin ang isang bagay, kailangan natin transparency. Transparency para nagkakaintindihan ang mamamayan at ang mga politikong upo sa aming bayan. Ang swerte naman ng mga taga-Candaba ay isang architect at saka isang engineer. At Ang nagtataas ng kamay para maging ama ng bayan po ng Candaba. Narinig po natin ang mga plataforma ng gobyerno ng ating po mga kandidato sa bayan po ng Candaba.
mamaya ay tutungo tayo sa mas specific na usapin sa kanilang bayan. Tama ka dyan, kasamang Paolo. Pero bago tayo mag-commercial break, narito muna ang isang tanong na sasagutin sa pamamagitan ng oo o hindi. Pulsuhan natin sila. Oo, Ihanda na po tanong ninyo yung ito. mga placards. Ano? Ang tanong, pabor ba kayo na ipagbawal ang tricycle sa mga national highway batay na rin sa mandato ng DILG? Naku, controversial yan. Pakitaas po Mukhang ang inyong konti yung sagot. Oo o hindi compliance lamang. ng mga LGU. Ito controversial din Oo, dito, kasamang sinisita yan, Paolo, Ice, no? Oo. Ang sabi kasi ng mga tricycle drivers, kung ipagbabawal, saan naman kami dadaan? Ang sabi Correct. naman ng iba, kailangan daw talagang ayusin, ano? Yan. Ulitin natin yung tanong pabor po ba kayo na ipagbawal ang tricycle sa mga national highway? Batay na rin po yan sa mandato ng DILG dahil sinisita na talaga sino ba yung nagko-comply. Yung latest news natin dyan ay konti lang talaga yung Tama. nagko-comply dito sa Central Luzon. Okay, so nandyan na ang sagot ng ating pakitaas lang po ng maayos para makita ng ating pong mga viewers. Yan po ang sagot po, pakitaas lang po natin. Okay? Si Ma'am Babes, hindi. At ang kanyang kapartner, Architect Golapa, hindi rin. At ang kanilang kasama dito, Si Engineer Maglangke, ano po ang inyong sagot? Hindi. Vice Mayor At Sagong, si Vice Mayor hindi. Sagong, Ayan. hindi rin. So magkakapareho yung kanilang smile pa sagot, sila. kasamang Paolo, na hindi sila pabor. Yun nga, no? Ay, natutuwa yung mga tricycle, Tricycle driver driver, nito. ano, Mukhang dahil- may maaasahan sila. Oo, dito sa dalawang kandidato sa Candaba. At yan, kasama pa, mainit na yung usapin natin. Pero sa ating pagbabalik sa ating programang plataforma, syempre, marami pa po kayong maaasahan. At manatiling nakatutok at magbabalik po ang ating programa. Nagbabalik po ang plataforma. Pusuan nyo po sa pamamagitan ng social media page ng CLTV 36 sa FB po namin. Ito pong plataforma 2019. Hashtag plataforma 2019. Magbigay po Yan. kayo ng komento, mga tanong na napakahalaga. Maaring Ice, yung issue sa Candaba, issue din sa ibang bayan, di ba? Yes, So kaya pwede natin napakahalaga itanong yan. itong mga ganitong pagkakataon na naririnig natin yung mga kandidato sa lokal. At nalalapit na nga itong pangangampanya nila. Sa round 2 ay ating pong malalaman, manggagaling pa rin po sa ating pong mga reporters, journalists ng CLTV 36, ang mga tanong para po sa ating mga panauhi. Una pong sasalang ang mga kandidato sa pagkaalkalde at Ang nagkaroon unang tayo ng- kandidato, yan, sa Toscoin natin kanina. Bati doon sa Toscoin kanina, ang unang kandidatong ating tatanungin ay si Engineer Rene Maglangke. Narito po ang tanong. Itinatag ang Candaba Infirmary noong taong 2015. Sa kasalukuyan, meron itong mahigit 40 medical personnel at 16-bed capacity. At ito ay pinopondohan ng pamahalaang pambayan ng Candaba. Ang tanong, paano ninyo mapapalaki ang pondo ng Candaba Infirmary upang higit na makapagbigay serbisyo ito sa inyong mga kababayan? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. Sa administrasyon ko po nag-umpisa yung Candaba Infirmary na pinangarap kong lakihan ito at dalhin sa first class hospital. Nag-umpisa po tayo into a 16-bed capacity na gusto kong dalhin sana into 50-bed capacity at dalhin sa first class hospital. Noong nakaraang 2 linggo, sabi ng kasalukuyan nakaupo, siya daw ay hindi niya kayang gawing first class hospital ito dahil hindi kaya ng pondo ng munisipyo. Tama po yun. Kung aasa ka sa pondo ng munisipyo, hindi mo kakayanin yon. Pero maraming gustong tumulong kung papaanong madala mo sa isang first class hospital ito. Si Congressman po, tsaka ang DOH, tsaka si Governor Lilla, nung nakaupo ako, dahil nag-umpisa pa lang tayo sa isang maliit na infirmary, lumapit po tayo at humingi tayo ng pondo sa kanila na 16 million. Nakasalukuyang ginagawa ngayon, ang kalungkutan lang, binago niya yung plano, nasira yung planong dapat na maging maganda na meron sanang parking. Ang ginagawa ngayon na wala yung parking nito. Ang infirmary po ay pina-accredit natin sa PhilHealth
at pangarap po natin na ito ay maging self-liquidating, na aayuda at magbibigay ng pondo ang munisipyo na sa sariling kita sana niya sa maraming mga naumpisahan nating mga pasyente na pupunta doon na kayang itayo ang ang pagmamanage dito sa hospital nito. Magkaroon lang po ng magandang management sa hospital, kaya ng kita nito na patakbuhin ang hospital natin. Kaya sinasabi ko po sa aking mga kababayan na napapanahon na magpalit tayo ng liderato na hindi niya kayang palaki ng ospital, maghanap tayo ng isang inhinyero, nandiyan ang isang architect na binibigay ang kanyang pagkakataon na palakihin po namin ang aming hospital na napabayaan ng kasalukuyang administrasyon. Nag-alisan ang mga doktor, nag-alisan ang maraming staff dito na naglagay siya ng mga ilan lang na maraming mga gamot na hindi niya na ibibigay na suporta sa hospital. Pupunta ang mga pasyente na wala mang bulak doon, walang mga gamot na maibigay doon, na kaya namang bilhin ng munisipyo at kayang bilhin nung para ito ay Okay, maraming salamat po, Engineer Maglangke, sa inyo pong kasagutan. Alam mo, Ice, napakahalagang usapin ng healthcare mula That's dyan right. sa lokal. No? Ang susunod nating tatanungin ay si Architect Andy Gulapa. Uulitin ko lamang po ang katanungan. Itinatag ang Candaba Infirmary noong taong 2015 sa kasalukuyan. Mayroon itong mahigit 40 medical personnel, 16 bed capacity at ito ay pinopondohan ng pamahalang pambayan ng Candaba. Ang tanong, paano ninyo mapapalaki ang pondo ng Candaba Infirmary upang higit na makapagbigay serbisyo ito sa inyong mga kababayan? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ito. Napakagandang tanong po, Mr. Pau. Ang infirmary hospital o ginagamit ngayon sa ating bayan ay napakaganda po ng naging proyekto ng ating mahal na mayor noon na si Rene Maglangke. Tayo po naman, kapag tayo ay naupo bilang mayor ng ating bayan, hindi lang po ang infirmary doon sa poblasyon. Gagawa po tayo ng another infirmary o para sa akin po, emergency clinic or emergency hospital doon po sa Kapampangan Region at saka po sa may Tagalog Region. Ang Candaba po kasi hindi lang po yung 11 barangay dito sa aming poblasyon. Ang aming pong bayan ay composed of 33 barangays. Nandyan po ang 14 barangays sa Tagalog Region, 8 barangays sa Kapampangan Region at 11 barangays sa may poblasyon. Lahat po ng aming kababayan ay may karapatan na gamutin ang lahat ng may sakit. Sa atin po, aayusin po natin muna ang kailangan ng ating infirmary. At pagkatapos po, mag-expand tayo ng another infirmary o another emergency hospital sa may Kapampangan Region, sa may Tagalog Region. At for the meantime po, bibigyan ko po ng mga ambulansya for every barangays na kailangan po yung nilagay na pasyente po doon sa infirmary na hindi kayang gamutin. Dadalhin po sa heart center, yung sa puso, sa lung center, yung pong may sakit sa kidney, at sa AUF, yung ibang mga hospital dito na magagaling. Kasi po, aminin natin o sa hindi po kaya muna ngayon ng hospital natin yung mabibigat na mga karamdaman ng ating mga kababayan. Ako po, ang naisip ko, habang hindi po kumpleto ang ating hospital, mga ambulansyang first class na kumpleto po ang mga equipment, yan po ang ipoprovide ng ating pamgugobyerno para po maasikaso natin lahat po ng may Yan. Maraming salamat po, Architect Golapa, sa inyong kasagutan. Ngayon naman, partner, ang mga kandidato naman para sa pagka-vice-alcalde ang ating tatanungin sa puntong ito. At base pa rin sa ating pong toss coin kanina, ang unang sasalang ay si Vice Mayor Michael Sagor. Narito po ang tanong. Kilala ang Candaba para sa kanyang mga wetlands na pinupuntahan ng halos 80 species ng migratory birds mula Siberia, New Zealand, Mongolia at iba pang bahagi ng Asia. Ayon po sa Department of Environment and Natural Resources Region 3, mahalaga ang papel na ginagampanan ng Candaba Wetlands para sa climate change mitigation. Ang tanong, anong ordinansa o proyekto ang plano niyong ipatupad upang higit na maprotektahan ang Candaba Wetlands? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. Thank you, Ms. Aizel, doon sa tanong. Ang Candaba po, tama nga yun, wetlands, andyan yung mga migratory birds. Sa term ni former Mayor Jerry Pelayo, doon na-introduce mabuti yung mga migratory birds. No?
At doon nakilala ang bayan ng Candaba. Noong time na yon, hindi siya properly regulated. Yan ang kapangyarihan ng Sangguniang Bayan, mag-regulate ng mga panukala o batas, alituntunin sa ating bayan. Kaya kanina nga, ang sagot ko, hindi doon sa tricycle kasi pwede mo siyang i-regulate. So, yun yung kapangyarihan ng Sanggunian. Maganda, mapagpatibay kung paano masigit pangangalagaan yung lugar kung saan pumupunta ang mga ibon at higit makikinabang din ang mga magsasaka. Kailangan kasi yan balanse. Ang nangyayari kasi dahil minsan naka-priority lang o nakatutok lang sa mga migratory birds, napapabayaan ang mga magsasaka. Minsan kasi nagiging din silang peste. Pero kung ito ay mai-regulate mabuti, maayusan ng mabuting panuntunan, makikinabang una, turista, makikilala ang bayan. Pangalawa, ang mga magsasaka, yung eco-diversity na tinatawag. Yung climate change, sa term din natin na aprubahan yung Climate Change Adaptation Plan ng Sangguniang Bayan ng Candaba, sa bayan ng Candaba. Kaya ito, mas makikinabang ordinansa na magiging balanse sa ating mga migratory birds at sa ating mga magsasaka. Yun lang po, at ang aking kasagutan para sa katanungan po na yan. Maraming salamat po, Vice. Alam mo, Ice, bilang presiding officer, napakahalaga na marinig natin sa kanila kung anong mga inisyatibo nila eh. Ha? Lalong-lalo na, kilala talaga, hindi lang dito sa lalawigan ng Pampanga, itong Ibon-Ebon Festival kung tawagin noon. At syempre, binibisita yung mga migratory birds. Ano, nakapasyal ka na ba? Oo naman. Nakapagmasid diba? siya? Nakaka-proud bilang Kapampangan na binibisita tayo dahil may mga tourist spot tayong ganyan. Si Ginang Babes Evangelista naman po ang ating pong tatanungin. Babasahin kong po muli ang katanungan. Kilala ang Candaba para po sa kanyang mga wetlands na pinupuntahan po ng halos 80 species ng migratory birds mula po yan sa mga bansang New Zealand, Mongolia at iba pang bahagi po ng Asia. Ayon po sa Department of Environment and Natural Resources o DNR Region 3, mahalaga ang papel na ginagampanan ng Candaba Wetlands para po sa climate change mitigation kung tawagin. Anong ordinansa o proyektong plano po ninyong ipatupad upang higit na maprotektahan ang Candaba Wetlands? Meron po kayong 2 minuto at ito'y nagsisimula na. Magandang katanungan yan sa atin, dahil ang Candaba, ay talagang binabaha, dahil sa catch basin ng upper level ng Bulacan at Nueva Ecija. Kailangan pagyamanin namin ang Candaba. Kaya dito sa paggawa ng batas, sa mga council, legislative matter ang lahat ng yan bago implement ng mayor. So kailangan yan, masusing pag-aaral, regulation na dapat ipatubad. Dahil ang aming natural resources, dahil binabaha, kailangan pagyamanin yun. Meaning, gamitin ito sa wastong pangailangan dahil ito'y binabaha na. Hindi natin maiwasan, be ready lang sa mga ganoong situation dahil ang Candaba hindi maiwasan na bumaha. Kaya i-utilize natin lahat, kamukha na pinaplano ni Mayor, na magkaroon ng farm tourism, and then marami pang pangailangan sa aming bayan, sa Candaba, dahil yung binabaha palagi. Kaya yung climate change, kailangan namin pag-aralang mabuti yung mga sitwasyon. Kaya dumadayo ang mga bisita dahil doon sa aming natural resources sa Candaba. Yung pagbaha at yung palaging may tubig. Okay. Yan, kasamang Pao, narinig natin ang mga konkretong plano ng ating mga kandidato sa oras na ito. At syempre, bago tayo mag-commercial break, meron tayong isang issue na dapat nilang sagutin ng oo o hindi. Bilang isang agricultural town, ang Candaba, pabor po ba kayo sa kakapasang rice tarification law na magbibigay daan sa labis na importasyon ng bigas mula sa ibang bansa? Yan, Alam mo, sasagutin po ito ng talagang oo o hindi. sasapul ito sa mga kababayan natin dyan sa Candaba. Dahil karamihan sa kanila, mga magsasaka. ang kabuhayan. Yan. So alamin natin ang pulso ng ating mga humahabol na kandidato sa katanungan na ito. Okay po. Silipin natin, Nice. Ma'am Mukhang Babes, pinag-iisipan ng Ulitin gusto. natin ang katanungan ng kasamang Paulo para sa gabay ng ating mga kandidato. Bilang isang agricultural town, ang Candaba, pabor ba kayo sa kakapasang rice tarification law na magbibigay daan sa labis na importasyon ng bigas mula sa ibang bansa? Sagutin lamang po ng oo o hindi.
Ayan. Yan, sige po, pakitaas na po yung ating mga sagot. Mula sa Yan, ating pasadahan arkitekto. natin, partner? So, yan, mula kay Ma'am Babes Evangelista, hindi. Architect Golapa, hindi rin. Si Engineer Rene Maglangke, hindi. Ayan. Itinaas na. Patati si Kuyang Michael Sago. Yan, so pareho yung kanilang mga kasagutan, kasama pa. Mukhang Ano? magiging Nagkakaisa. masaya Nagkakaisa yung ating naman mga sila eh. magsasaka, dahil syempre ito ay papabor din kung sakali man kung may gagawin sila mga proyekto para maprotektahan yung karapatan po ng ating mga kababayan. At sa ating pong mga televiewers, maaari po kayo magbigay ng komento, reaction po ninyo at tanong may hahabol po natin para masala po natin ang plataforma de gobyerno ng ating pong mga kandidato dito sa bayan po ng Candaba, Pampanga. Magbabalik po ang plataforma. Nagbabalik po ang plataforma. Ang mga katanungan sa round na ito ay manggagaling po naman sa mga mamamayan mismo ng Candaba na ating pong kinapanayam bago pa man magsimula ang programa. Hawak ko na, Ice. Ito. Yan, so bubunot yung ating mga kandidato, partner, ng pangalan. May pangalan kasi dito, kung sino yung magtatanong sa kanila. Tapos may papalabas tayong VTR nung katanungan nung kanilang mga kababayan. At syempre, inaabangan yan kasamang Paolo. Syempre, to galing na yung mga katanungan mismo sa kanilang mga constituents. At yung mga candidates po natin will answer in alphabetical order. So, sa pagkaalkalde, una pong sasagot sa katanungan si Architect Golapa, followed by Engineer Maglangke. Sa Vice Mayor naman, si Ma'am Babes Evangelista. At susundan po yan ni Vice Mayor Michael Sagong. Ready ka na ba, partner? Aba, ready Ang na. tanong, ready na ba yung mga Ready na kandidato sila. natin? Ano? Sino kaya mahusay at sinuswerte ng... Okay, tawagin po natin si mga Architect kandidato ng Golapa, Candaba. Okay. para Architect. bunutin ang kanyang, kung sino Ano yung kaya ang magtatanong sa guhit ng kanya. kapalaran ni Architect Andy Gulapa? Sino hong nagtatanong? Ayan, ito. Nakita ho, basahin natin ang inyong constituent. Ricardo Salak from Lanang, Candaba. Okay. Ayan. Ano kaya ang baon niyang tanong? Papanood natin. Panoorin po natin. Alam mo, Ice, pagka mga totoong tao at yung mga constituent nilang ating nakakaharap, andun yung laman nung kanilang... Siyempre, nararamdaman mismo. nararamdaman at yung araw-araw nilang kinaharap. Ayan. Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan at nandito na po ang tanong. Panoorin po natin. Bakit yung ibinigay na daan sa aming pansamantala, bakit bako-bako, halos na nasisira lagi yung mga motor namin. Sabi, pa-ispalto raw nila yon. Po kayong 2 minuto para sagutin ang tanong. Ayan po, yung hindi po na espalto na tinatanong ni Mr. Salak, makakasigurado po kayo, Mr. Salak, pag ang mayor nyo, si Architect Andy Gulapa, lahat po na hindi na asfalto, pa-asfalto natin lahat yan. Maraming salamat po. Mga kalsadang ganito talagang malapit sa ating mga kababayan kasi syempre araw-araw na Bagamat dinadaanan minsan, yan. Ice, kasi minsan national project yan pero may initiative pa rin ng local government. That's diba? right. Yung paghahanap ng pondo, proposal sa mga projects. At talaga namang kilala ang Candaba dahil dito sa mga naunang proyekto na farm to market road. Naging isang issue din yan. At bumunot na, Ice. Si Engineer Rene Maglangke ng kung sino po ang magtatanong sa kanya. At partner, sino ang napili niya? Edita de la Peña, San Agustin, Candaba. Yan. Ano kaya ang tanong ni Miss Edita sa ating kandidato? Ang gusto ko pong itanong sa mga kandidato dito sa Candaba, kung paano natin maisasolve ang number 1 kasi nandito ako sa palengke, ang basura. Waste management, IC. Okay, Lahat malalaman ata ng natin kung ano kayang plataforma Problema ni yan, partner. engineer dito. Meron po kayong 2 minuto. Noong panahon ko na ako ang nakaupo, nagdagdag po tayo ng mga kumukuha ng basura, lalong-lalo na sa palengke dahil yung tanong ay isang nagtitinda sa palengke natin na
paggising ng mga kababayan natin, makikita nilang malinis kaagad dyan, lalo na pag araw ng Sabado, na araw ng palengke namin, na pag alis ng mga nagtitinda, kaagad pinalilinis ko po yan. At balak ko po noon na bumili ng isang lupa na talagang pagbabagsakan ng mga basura namin, na hindi lang doon sa palengke, sa buong Candaba, doon na ilalagay ang basura namin. Kaya umaasa po kayo dyan sa mga nagtitinda sa palengke na sa susunod na pag-upo ko, sa susunod na termini ko, una-unang i-resolve natin yung pinaka-problema niyong basura dyan po sa palengke, na wala kayong makikitang basura na kakalat-kalat, magbuhat pagpasok nyo hanggang pag-uwi nyo sa inyong mga bahay. At may balak din po tayo na ipaayos permanente ang palengke at ang mga nagtitinda dyan po ay ipapangalan na natin sa kanila yung mga tindahan nila na meron silang hawak na dokumento na masasabi nilang pag-aari nila yung mga tindahan po nila. Yan, maraming salamat. Kalsada at basura. Partner, parehong malapit sa sikmura ng ating mga kababayan. At syempre, mahalagang malaman nga yung mga kasagutan ng ating mga kandidato. Sa punto pong ito, mga vice mayors naman, or candidate for vice mayor ang maghaharap. At syempre, una pong sasalang at bubunot ng kanyang, kung sino ang magtatanong sa kanya, si Ma'am Babes Evangelista. So, Ma'am bubunot na Babes. po kayo. Nasa kamay po Ano ninyo. kaya ang katanungan? Ay, akin na po. Yan. Gusto ko lang iyong pintahan kung sino Partner, sino na kaya? tinignan. Oh. Si Ma'am Ophel Binuya. Ma'am Ayan, Ophel ano Vinuya. kayang tanong? Ano kayang sentimiento ni Panoorin po Ma'am natin ang Ophel? kanyang katanungan. Yan, okay. So talagang Alam mo, sadyang- pagka yung mga nanonood sa atin, nakikita nila, totoong tao yung mga nagtatanong, na i-address ng maigi. Kita mo yung sinabi ni Engineer Maglangke. Isipin mo, paglalaanan mo talaga ng lugar yan. Kung saan itatapon yung mga basura. Okay, so nandito na partner ang tanong. Tatanong ko lang po mga sir, kung ano talaga ang purpose nyo dito sa Candaba. Okay. Very general. Ayan, so general General question yan, po kung general. ano ang pakay. Ano po, Ma'am Babes Evangelista? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang tanong. Opel, sinabi ko kanina, at alam naman ng taga-Candaba, naging mayor ako, naging vice mayor ako. Alam ko na ang problema ng ating bayan, no? Kaya yung problema na yon, palagi ko sinasabi sa mga kasama ko na sinseridad at tunay na pagmamahal ang dapat ibigay sa bayan dahil kailangan yon dahil para makagawa ng mabuti. Kung ano ikabubuti ng mamamayan, doon kami. At yon, alam naman ninyo, pag ako tumayo, ay pinaglalaban ko ang mga problema sa ating bayan. Okay, maraming salamat. Short and sweet, ika nga, na kasagutan. Ngayon naman, tawagin po natin batang-batang, si Vice Vice Mayor Michael Sagum at siya pipili kung sino ang magtatanong sa kanya Pintahan mo muna. mula Sino? sa mga taga-Candaba. Ayun. Yan. Okay, sino ang Si partner? Gemma Binuya, Gulap Candaba. Okay. So, ano kaya ang tanong ni Miss Gemma? Panoorin po natin ito. Yung sobrang bumababa yung presyo ng mga gulay, pero yung mga ginagamit na chemical masyadong mataas. Yun ang problema. Hindi kailangan pag mababa yung presyo ng gulay, kailangan yung medyo mga ginagamit na chemical medyo ibaba rin. Okay, so presyo sa mga pangunahing bilihin. Yan. Magandang hapon muli sa aking kababayan, si Miss Gemma Binuya. Nakakatuwa yung tanong dahil ako'y galak na galak. Sobra ako nasiyahan sa tanong dahil ako'y isang agriculture graduate. No? Ang presyo ng gulay, talagang batas supply and demand. So, ang una-una mong gawin, palakasin mo ang mga magsasaka. Iayos mo, yung nga, sabi nga dati, pagka organic, mas mahal. Inorganic, medyo mura dahil yun nasisira na ng mga chemical, yung ating mga lupa. So, nung ako ay konsehal, isa sa pinopropose po namin noon, magkaroon tayo ng organic farming sa ating bayan. At ngayon, nakaupo akong Vice Mayor, isa sa tinututukan din natin yan. Mapaganda ang kalidad ng mga produkto sa ating bayan. Una, ibalik natin yung organic farming, ibalanse natin,
konsultahin din natin ang mga kapwa natin magsasaka para maibigay nila yung mga kanilang kaalaman sa pagsasaka kung paano mas higit mapapaganda ang ating mga produkto at paano pa ito mapapababa. At isa pa, ay sa commercial, pwede naman natin gawing partnership para mas mapababa pa. Lahat naman yan, sabi nga, pag nagkakatulong-tulong, ang mabigat na layunin ito ay, ang mabigat na suliranin ito ay gagaan. So, kailangan natin makipag-partnership sa ating mga kababayan na negosyante, i-partner sa ating pamahalang pambayan at yung asosasyon natin, palakasin natin, mga kooperatiba natin. Doon, pag napaganda natin ang supply natin, bababa ang demand, kikita ang ating mga magsasaka, yung presyo na yan na pinoproblema, bababa yan. Magandang hapon po at maraming salamat. Maraming salamat po, Vice Mayor Michael Sacom at partner sa puntong ito. Muli nating tawagin si Architect Andy Gulapa sa isa pong kandidato sa pagkaalkalde ng Candaba at muli siyang sasalang po muli natin Sasalang siya talaga natin sila. sa mga katanungan ng kanyang kababayan. Doon po sa mga nanonood So, sa sino amin, ang kung tatanong? kayo nakukontento sa mga sagot nila o di naman na kayo nakukontento, magbigay ho kayo ng komento sa aming pong social media page. Yes. Si Ginoong Francisco Valdez from San Agustin. Ayan, Okay. tanda ba? Ginoong Francisco, ano po ang inyong katanungan? Gusto ko lang palikin ano pong plano nyo dito sa palengke na para hindi yung nagtitinda dito hindi nakalabas. Ano po pong plano nyo? Mr. Valdez, napakaganda ng tanong mo. Yan po ang magandang plano ng ng arkitekto natin na si Architect Andy. Yun pong palengke natin, ipopropose ko yan na 3 palapag yan. Yun pong ilalim, parking, at saka po yung sports, yung ginawa ni Mayor Rene na sports complex. Gagawin din po natin 3rd floor yan, ay 2nd floor. At saka po yung munisipyo, gagawin po nating 3rd floor din yan. Kasi po bumaba sa Candaba. Kailangan po na i-vacate natin yung ibaba kasi po balang araw tataas ang tubig doon. Huwag po yung mag-alala sa palengke. Ang palengke po ay gagawin nating multi-level yan. At ngayon po, magkakaroon ng tulay yan. Manggagaling ka sa munisipyo, papuntang sports complex. Manggagaling ka sa sports complex, diretso ka ng palengke. Yan po ang magandang ipapakita ko. Pag tayo'y kumakampanya na, ang ating plataforma, papakita ko po sa PowerPoint yan. Bilang arkitekto po, wag ho kayong mag-alala. Ibabalik po natin ang kamahalan ng ating bayang Candaba, yung mga disenyo ng mga Spanish architecture, at yan po ay ating paiiralin at para yung ating bayan ay magkakaroon ng integration o magkakaroon ng magandang disenyo. Ang Candaba po kasi ay isa sa mga unang bayan ng ating Pampanga na pinamunuan ng mga Espanyol noon. Ang daming sa amin, alam ko yung No Limitangere, sa amin ginawa. Portion. Yung mga bahay ng Kastila. Kaya doon po manggagaling ang disenyo natin. Pagbubutihin po natin ang mga disenyo para po yung pagpasok mo pa lang sa Candaba maaliwalas, hindi po masasuffocate yung traffic, lalo na po ngayon. Napakalaki ng traffic, lalo na sa araw ng Sabado. So ngayon po ay gagawin natin yan. Huwag po kayong mag-alala, mga kababayan ko. Ang palengke po, sports complex at munisipyo. Marami po salamat, Architect Andy Gulapa. Talaga namang siguro ang reaksyon ng ating mga kababayan dito tiyakin ninyo yung mga dinodrawing nyo, tutuparin nyo. Ito namang engineer, ang ating kakausapin. Engineer Rene Maglangke, bumunot po kayo. Unti-unti na naming nakikita ang Candaba habang kayo'y nagbibigay ng kasagutan dito sa ating mga kababayan. Si Marilu Mula sa Bambang Candaba. Tanong po namin, anong solusyon nyo sa mabawang amoy dito sa tabi ng aming tindahan? Napaka-specific, guys. Palengke Mabaho. issues. Okay. So, ibig sabihin, mabaho talaga. Yung lahat ng mabaho na naaamoy nyo, ipapalinis natin. Kaya maglalagay tayo ng maraming maglilinis na empleyado ng munisipyo sa lahat ng sulok ng bayan ng Candaba ay pupuntahan natin at ipapahanap natin lahat ng mabaho, papalinis natin. At kukuha tayo ng isang lupa na lahat ng
basura at dumi ay doon natin na ilalagay para ang bayan ng Candaba ay isang bayan na malinis, mabango, at isang bayan na maraming pamilyang umasensyo. Dahil ang balak natin, pag tayo po ay naupo, gusto ko na bawat isang pamilyang Candabeño ay ang prioridad natin ay ang edukasyon ay makapag-aral ang kanilang mga anak. Dahil ang alam ko, ang edukasyon ay ang pinakasusi sa pag-asenso ng isang pamilya. Okay. Maraming salamat po, Engineer Rene Maglangke, Ano kaya yung source ng mabahong yon, partner, Pero mahalaga, masolusyonan po yan ng agaran para sa ating mga kababayan. Ngayon naman, partner, tawagin po natin yung ating mga Vice Mayor candidate. Unahin natin si Ma'am Babes Evangelista. At kayo po'y muling pipili kung sino ang magtatanong sa inyo mula po sa inyong mga kababayan. Okay na po. Okay, partner, sino ang nabunot ni Ma'am Babes? Ma'am Babes, tinatanong ka ni Cornelio David, Lanang Candaba, ng Lanang Candaba. Panoorin po natin ang katanungan. Sir, ma'am, tanong ko lang po kung paano nyo mai-improve o ma-develop yung mga road widening dito. Halimbawa, dito sa poblasyon. Ano po kayang maganda o dapat gawin? Thank you, Cornelio. Alam mo, pag upo namin ni Mayor, Architect Andy Gulapa, alam na alam niya mag-design yan. At sigurado ma-actionan yan lahat ng problema natin. Yun lang, simple lang ang sagot ko at tanong mo. So, intayin mong maupo si Mayor at ako naka-kon sa kanya, naka-approve agad dahil problema ng ating mga kababayan yan. Okay? Thank you very much. Maraming salamat, Ma'am Babes. At ang susunod na nating papubunutin. Si Vice Mayor Michael Sago, sino kaya ang Vice. magtatanong sa kanya? At ano kaya ang Architect at katanungan, engineer, partner? Ang nagbabanggaan ngayon. Si Rochelle Pamintuan, Barangka, Candaba. Ang tanong niya sa iyo ay ito. Paano niyo po kami matutulungan sa kabuhayan namin? Sa ating kababayan, si Ma'am Rochelle, ang malaking maitutulong natin sa inyong kabuhayan. Una, sabi nga ng aking kasama, si Engineer at magbabalik na Mayor, Rene Maglangke, isang malaking maitutulong na sa isang pamilya ang magandang edukasyon. Pag isang bata sa isang pamilya ay nakapagtapos ng kanyang pag-aaral, sigurado ito makakatulong una sa kanyang sarili, pangalawa sa kanyang pamilya, pangatlo sa kanyang pamayanan. Edukasyon na noon pa pinapangarap na. Edukasyon na inumpisahan na. Kay Mayor Rene nagumpisa ang scholarship at ngayon, isa sa programa natin ay kolehiyo para sa bawat isang kabataan. At ang isa nating kasamang konsehal na si Councilor Maine Santiago at Councilor Nelson Alonso, Councilor J.M. Sagong at Councilor Telma Macapagal, pinapangarap namin isang ordinansa na sisiguraduhin na magkaroon ng scholarship assistance sa bawat isang kabataang Candabeño na nais mag-aral. So pag ang lahat ay nakapagtapos ng kanilang pag-aaral, trabaho, madaling makapasok, may kaalaman, sigurado ito magagamit sa kanyang pamilya. No? Kay Councilor, sa aking mga kasamang konsehal at mga kasamang konsehal, edukasyon na makakapag-ahon sa kahirapan, kasama natin, kasama nyo ang Team Malugod para sa pangarap ng bawat isang Candabeño, lalo na sa mga kabataan ng ating bayan. Maraming salamat po. Maraming salamat, Vice Mayor Michael Sagong. IC, napakinggan natin ang sagot ng ating mga kandidato sa mga tanong na malapit talaga sa sikmura at very specific sa mga kababayan natin dyan sa Candaba. Ngayon naman, hingin natin ang kanilang panig sa tanong na sasagutin nila sa pamamagitan ng oo o hindi. Yan, partner, At ang tanong, naniniwala ba kayo na kailangan pa ng federalismo para higit na mapaunlad ang mga rehiyon at lalawigan o sapat na ang Local Government Code of the Philippines para bigyang kapangyarihan ang mga pinuno na makalikom ng pondo para sa kanilang mga pinamumunuan? Sagutin niyo po ito ng oo o hindi. Yan, sige po, ma'am. Pakitaas na po ang iyong mga sagot. Magkakapareho ang kasagutan, partner, simula kanina, Yan, So, umpisahan natin kay Ma'am Babes. Yan. Oo ang sagot. At yan, Architect Andy Gulapa, oo din. Kay
Ba, naka-okay naman si Okay. Engineer Iba naman Rene yung- Maglangke at Vice Mayor Michael Sago. Oo, ang kanilang kasagutan, partner. Magkakapareho, partner, no? So ang kapalaran ng pagpapalit ng federal form of government ay talagang nakuha nitong dalawang kumakandidato sa pagka-alkalde at vice-alkalde dyan sa Candaba. So yung mga nanonood sa atin, muli hinihikayat po namin kayo magbigay ng inyong komento, reaction ho sa nagaganap po na forum dito po sa ating programa. Ito po ang Plataforma 2019. Magbabalik po kami. Nagbabalik po ang Plataforma 2019. Bago natin pakinggan ang huling mensahe ay nitong ating mga kandidato mula sa bayan ng Candaba, narito muna ang panghuling tanong na sasagutin nila sa pamamagitan ng oo o hindi. Yes or no? Yan, partner. Ang tanong, sa inyong palagay, kailangan na ba ng permanent evacuation site sa mga barangay na palagyang binabaha sa bayan po ng Candaba? Oo o hindi? Yan. Sige po, pakitaas na po ang inyong Permanent. kasagutan. Permanente. Permanent evacuation site. Dahil palagian nga namang tinatamaan ng kalamidad ng Candaba. So, pasadahan natin kay Ma'am Babes, hindi. Hindi. Kay Architect Gulapa, hindi rin. Dito sila nagkaiba, no? Oo, sa panghuling tanong pa, partner. Si Engineer Rene Maglangke, oo, yan ang sagot niya kasama ang kanyang Vice Mayor, si Michael Sago. Yan. Ayan. Pero syempre, magkatandem, parehas ang sagot, partner. Yung mga taga-Candaba kaya, Anong palagay nila? Anong palagay nyo? Kasi pagka permanente, ibig sabihin talagang may nakalaan ng Marirelocate na space, di ba? Oo, di ba? May mga nasa gilid ng ilog, yung mga nasa permanent danger zone. Mahalaga kasi yan ay. Sa puntong ito, bibigyan natin ng 1 minuto ang bawat kandidato para magbigay ng kanilang pangwakas na mensahe, IC. So, malalaman natin, IC, kung ano yung mga iiwang salita ng ating mga kandidato sa kanilang mga constituent dyan sa Candaba. Okay, so umpisahan na po natin kay Engineer Rene Maglangke. Meron po kayong 1 minuto para sa inyong pangwakas na mensahe. You can 5 programa po ang ibibigay ng Team Malugod sa pangunguna ni Mayor Rene Maglangke, ni Vice Mayor Michael B. Sagom, kasamang aming mga councilor, Nelson Alonso, Telma Macapagal, Main Santiago, J.M. Sagom, Benny Pamintuan, Siso Maglangke, Doña Salak, Dan Gallardo. Unang-una, gagawin po namin first class ang aming hospital na magbibigay ng mabilisang lunas sa mga may sakit, na mayroong operating room at dialysis center. Gagawa po kami ng isang kolehiyo na magbibigay ng libreng edukasyon sa aming mga kabataan. Bubuksan po namin ang bayan ng Candaba sa mga investor na magbibigay ng employment sa mga natapos na batang kolehiyo sa aming bayan. At gagawa po kami ng maraming daan para maging sentro ang bayan ng Candaba na dudugtong sa mga karatig bayan na re-resolve sa traffic na dinadaanan namin sa Santa Ana. Isang bypass na galing sa Pansul, Santa Ana, sa Pansul, Pasig, going to Mexico. Okay, maraming salamat po. Itutuloy yan, huwag kang mag-alala. Parang Engineer kulang Rene talagang Maglangke. isang Kulang minuto, talaga isang ano? minuto. Itutuloy naman yan ni Vice Mayor Michael Sago. Panghuling mensahe po ng inyo pong ayan. Okay po, meron po Tignan kayong natin. 1 minuto para sa inyong pangwakas na mensahe. Muli, sa mga kababayan namin sa Candaba, aming hinihingi ang pagkakaisa ninyo. Ang kapangyarihan ninyo, pumilit na pananamulan, hinihingi po namin ang inyo. Okay po. Ayan. So, Alam mo, Ais, pagka pinag-uusapan talaga yung huling mensahe, hindi yan hindi yan talaga halos magtatapos. pero napakahalaga nito, Oo, partner, maudlot no? man sa ang kanilang mikropono, talaga kita-kita mo, tuloy-tuloy sila sa pagbabanggit ng mga litanya na mahalagang malaman natin. Okay, so ulitin tuloy siguro muna natin, 1 minuto para kay Vice Mayor Sago.
sa aking mga kababayan sa Candaba, aming hinihingi ang inyong pagkakaisa para maibalik ang tunay na serbisyo, yung serbisyong malugod, Kimbalen Candaba, para king bawat metong amemalen. Metong isa sa mga programa na kasama na kailangan natin na ipapatupad sa ating bayan ay ayuda sa mga magsasaka. Dahil ang ating bayan ay bayan ng mga magsasaka, ako ay isang magsasaka. Napakadali itong ipatupad sa panunungkulan ng ating mayor. Heavy equipments, backhoe, bulldozer, farm machineries na kakailanganin ng ating mga magsasaka. Edukasyon sa aking mga kapwa kabataan. Edukasyon para sa inyo, seguridad sa inyong kinabukasan. Kalusugan para sa bawat isang pamilya ng bayan ng Candaba dahil gusto ng Team Malugod, mapagmahal ang Team Malugod, gusto ligtas kayo at syempre malusog kayo at safe kayo. So magandang gabi at maraming salamat. Maraming salamat po, Vice Saco. Ngayon naman, tawagin po natin si Architect Andy Gulapa para sa kanyang pangwakas na mensahe. Sige po, Architect. Maraming salamat sa aking mga kababayan sa Candaba. Kapag po tayo ay pinalad at umupo bilang mayor ng ating bayan, nandito na o andito na ang asenso ng Candaba. Unang-una, priority natin mga magsasaka. Pangalawa, infrastructure. Yung mga pagkukulang, kukumpletuhin natin. Nabanggit ko na kanina. Yung hospital, hindi lang nakakonsentrate sa poblasyon. Lalagyan natin sa Kapampangan Region at saka sa may Tagalog Region. Yan po ang serbisyo natin gustong gawin. Pangalawa, yung mga kabataan, i-implement po natin agad-agad ngayon yung MOA na kung saan nabinbin yung DABSU at saka yung Pampanga State University. Meron po tayo mga bakanting building dun sa itaas ng control. Pag upo natin, 3 months lang, may kolehiyo na tayo. Yun po namang mga magsasaka na walang lupa. Yan po ay aayusin natin, titraining natin. At the same time, yan po ay papatraining natin sa TESDA. At pagkatapos po ng training, Maraming salamat, Architect Andy Gulapa. Malalaman naman natin ang pangwakas na mensahe ng kanyang Vice Alcalde, Ma'am Daves Evangelista. Sa aking mga kababayan, kabisado po ninyo ako palagi. Nag-mayor ako, nag-vice mayor ko. Alam ko ang problema ng ating bayan. Pagmamahal, malasakit at tapang ang kailangan nating bayan. Ang kailangan natin ay isang matinong mamumuno sa ating bayan na may transparency and accountability. Bawal ang korap sa ating bayang Candaba kaya para makinabang ang ating mamamayan. So ang kailangan natin, matitinong mamumuno ng mga kunsihales natin. Mamili kayo, type 3 years. 3 years lang tayo mamimili na matinong mamumuno sa ating bayan. Andyan ang team namin, Architect Andy Gulapa, si De La Peña, ayan, si Rudy De La Peña, si Percy, andyan si Liwag, andyan si Corina, andyan si Pogi Manarang at si Junjun Lazaro. Agu Lazaro. Thank you. Agu Alonso. Thank you. Maraming salamat po, Ma'am Babe, sa inyo pong Sinamantala pangwakas. yung lineup. Importante kasi pumasok yung mga konsehal. Kaagapay, ano? Pansin mo guys, itong forum na to, nawasan ay naging instrumento dyan sa mga taga-Candaba na makilala nilang husto ang kanilang mga kandidato na matapang na sumasalang at hinaharap ang hamon sa isang forum para malaman ang plataforma de gobyerno. Tama ka dyan kasamang Pao, dahil napakahalagang malaman yung side talaga ng ating mga kumakandidato sa mga isyong malapit sa sikmura ng ating mga kababayan. Dito po nagtatapos ang plataforma, the CLTV 36 Election 2019 Candidates Forum. Magkita-kita po tayo sa susunod na Lunes para muling kilatisin ang mga kandidatong nanliligaw para makuha ang nag-iisa nating boto. Sa ngalan po ng mga bumubuo ng pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Aizelyn David Manzon. Ako naman po si Paolo G. Santos. Laging tatandaan na ang matalinong desisyon ay nagsisimula sa tamang impormasyon. Maraming salamat po.